Welcome sa Gawang Bahay Food mga idol. Ngayon ay magluluto tayo ng tokwa, tinakdakan. Magpainit muna tayo ng mantika. Ipiprito muna natin yung tokwa. Ordinaryong tokwa lang ang gamit natin mga idol. Hinati lang natin sa gitna para mas mabilis maprito. At pag golden brown na, balik ka rin natin para yung kabilang side naman ang maluto. Sa puntong ito, okay na yung ating tokwa. Iahon muna natin at set aside. At pagkatapos, iprito din natin yung mga natira pang mga tokwa. Para yung proseso lang ang gawin natin mga idol. At pagkatapos, i-slice lang natin ng pa-cubes na maliliit. At kung napadaan ka lang sa ating channel, subscribe mo na yan para dumami na tayo. Salamat sa'yo, idol. Huwag mo rin kalimutang mag-like, comment, and share. Pakipindot mo na rin ang notification bell. Select all. Gagamit din tayo ng sibuyas. Yung katamtamang laki lang mga idol. Mahal kasi ngayon ang sibuyas. I-slice lang natin ng manipis. Gagamit din tayo ng luya. I-slice nyo lang ng pino. Tapos 4 na pirasong siling green. I-slice nyo rin ng maliliit. Pagkatapos, dagdagan pa natin ang 4 na pirasong siling pula. I-adjust nyo na lang ang siling mga idol kung ayaw nyong manghang. Kalamansi, 6 na piraso. Okay na yan. Pagkatapos, sa isang bowl, pagsama-samahin lang natin ang mga ingredients. Tapos, lagyan natin ng mga 2 kutsarang mayonnaise. Lagyan din natin ng pamintang durog, garlic powder, at saka konting asin. Tapos, mga 2 kutsarang suka. Dagdagan na lang natin mamaya pag kulang. Pigaan natin ng kalamansi, yung 6 na piraso. Pagkatapos, halu-haluin lang natin. Ganyan lang kasimple yan mga idol. At pag nahalo na natin yung mga ingredients, ilagay na natin yung tokwa. Halo-haloin lang natin ng mabuti hanggang sa magsama-sama yung mga ingredients. Maraming salamat sa mga subscriber at viewers. Happy New Year sa inyong lahat. God bless. Yan, okay na ang ating tokwa, tinakdakan. Ubos na naman ang kanin mo, idol.